hitting and potential pick-offs. Pero kung may Novaria din sa kabila, the moment it hits late game, napakahirap humanap ng mga skirmishes and pick-offs dahil parang gumagalaw pa lang kayo. Ay alam na nila kung nasaan, especially if the Novaria is really good. So this will be a big challenge for Hatred here, considering na sobrang desperado na talaga ng TNC for points. No, ramdam na ramdam sa naging fix pa lang ng TNC kung gaano na nila kagustong i-ramp up dito yung early game in contrast doon sa kung ano yung mga pwede natin i-expect from Blacklist International. And speaking of i-ramp up, mukhang sa gitna nga lang maaga-aga ang nakikita natin. At doon nga ata siguro tayo pwedeng magtanong din, no, yung mga rotations kaya gaano kabilis kasi sa kanila rin yung Benedetta, sa kanila yung Novaria na kung saan-saan lang dadaan bigla. So parang katakot-takot to, kailangan yatang ingatan ng kaunti talaga ng Blacklist International. Interesting choice for Oheb na naka-master assassin yung Claude against the Bruno. It gives you a little bit of a fighting chance para at least kapag punishable yung position ng Bruno, especially sa ganitong pwestuhan kapag may additional sustain si Claude under the tower, pwede siya makipagsuntukan kay Nomad. But all throughout the mid-game, medyo mararamdaman mo yung lack of physical defense dahil nga wala yung tenacity on the Claude. And the Claude has been a popular pick among gold laners in the league for its safety and of course versatility as well. And yung late game scaling. Meanwhile for the Bruno, alam nating lane bully ang isang Bruno and nakikita naman natin na nakaangat siya ngayon. Overall, mukhang things are going as planned for both teams. Wala pa namang bigla ang panggugulo. Yun na ba yung mga jumps din, katulad ng mga madalas o paulit-ulit yata nating nakikita kanina. Though mas maingat yata ng kaunti, hindi ito yung nakita nating tipo ng gameplay pa, with pa, from Edward Balboa. Naalala ko talaga yung kahapon, parang level 1 pa lang nang bibigay na talaga. Uy, grabe yung pwesto ni Ryzen Parang ito yung napanood din. Grabe, kinat na yung XP, na bad trip na, sabi niya, ba't ba hinihintay tong wave na to? Pa-level 4 ka na, Hatred, hintayin na lang natin. At ang ina nga, maghaharapan na ang dalawang junglers sa loob ng Turtle Pit. This is the first turtle of the game. At mukhang nakakalabang sa pwesto ang Blacklist International. Aray, tayo pa rin. Aray! Kaso nga lang, nahanap agad doon si Haji. Kaya naman meron na agad isang napitas from Blacklist International bago pa man tayo magkaroon ng turtle take. Pero mukhang ilalaban pa rin muna nila ito. Sabay pasok from heads na naman. Pinapakitaan tayo rito ng Benedetta gameplays. UNI cast naman on time ang Netherrealm. Pero hanggang saan dito dadalhin ang Blacklist International? Dahil matatakasan pa rin sila ni Heads doon. Walang kahit ano munang magiging trade. May retry pa, boss. May retry pa. May retry pa. Kaya naman naagawin na rin ang kanilang orange buff. That is a big win for TNC. At kitang-kita yung micromechanics doon ni Heads. Not just the orange buff, potentially the left side of the jungle ng Blacklist International. This means kalahati lang yung pwede i-farm ni Sensui. Eh na nga pupunta, actually hindi na pinuntahan ni Barats yung isang green sa may top side. Pero again, TNC having that early wave clear advantage nung kinat nila yung XP, naka-rotate kagad si Heads sa may mid lane. And this is the early game advantage na binabakit natin kanina pa. Alam ng TNC paano gamitin yung mga heroes sila early game, paano mag-apply ng pressure. But do take note, they have to hold on to this kasi Claude yung kalaban nila. That's true. And they're also up against one of the best late game healers in the game. In the name of Florin, Blacklist International, they might have lost that early part of the turtle fight, pero kailangan na taga nila patagalin, no? No, magkasama-sama at pagtutulungan lang din. Pero ang dami na namang mare-reveal. With that, Astral Echo, ginamit pa nga agad yun dito na welcome para hindi masyadong matuloy yung Appraiser's Wrath. Tapos, grabe, tamang out lang naman din bigla para sa TNC. I don't particularly agree with the double lane na ginawa ni Oheb. Naharangan sila, hindi sila nakatawid ng gold lane. Although nakakuha ng dalawang wave si Oheb, no? Unfortunately, naghati sila ni Yue. So parang 1.5 wave lang yung nakuha niya. And then si Nomad nakakuha ng full plating. And that's a lot of gold para dito sa Bruno. Right now, 0-0 man si Nomad. Napakasakit na ng Bruno na to. At mukhang hindi na nga madedepensahan pa ni Haji at Oheb. Ito na tayo sinasabi mo kanina, Midnight, na medyo mahina sa early game ang isang Florin. Wala silang wave clear. Well, meron silang wave clear, pero they have to fix lanes first. Wala silang pang-defend against... Oh! Edward! Uy, ito na ba? Magkakaroon ba tayo ng one-on-one situation na makakalamang ang TNC? May shield pa naman na makukuha doon si Edward. Pero mukhang ito na nga yun. Si Heads ang makakakuha ng lamang kontra kay Agent Zero. Solo kill for Heads with the Benedetta. Ayun na yun. May pinakita na. I think this is the second time na sinolo kill Heads si Edward. No, isang nung last time sila nakita, sinolo kanya na si Edward. Oh my God. Mukhang laning is real at tuloy-tuloy lang ang laban sa purple buff.
TNC Pro Team, lamang ng 3,000. Na-retry yung maliit. Na-retry yung maliit na buff. Hindi na ko ni-Ryzen yung blue. Minsan actually nangyayari kapag pinindot mo lang i-retry. Hindi yung malaki yung nakukuha, yung maliit yung nare-retry. Grabe yung nakikita natin from TNC. Pinaninindigan nila yung mga win conditions or kung saan nga ba sila pinaka na ituturing na nakakalamang or malakas, which is clearly etong mga first few minutes of the game kung saan yung advantage ay sobrang hinahawakan nila. Pero speaking of advantage, si Heads, sinalubong siya doon ng 3 at binawian. Kahit papaano, shutdown na yun kasi 3 kills na sunod-sunod na pala yung nakuha niya. Siniguro na ng Blacklist International, nagpadala ng 3 at mukhang makakapag-push na naman sa baba. Hirap na May hirap na damage si reduction Ohib. yan by the way. May damage reduction yan, yung tore na yan. Pero binasic lang. Grabe. Wala, sunod-sunod to. Ito yung mahirap sa Florin pick ng Blacklist International. Kailangan tiis pogi technique talaga. Sobrang safe nga lang nung nakikita natin ngayon from Blacklist International. Walang kahit anong aggression pa. Maski yung mga Netherrealm nga, sabi natin, parang ngayon mas magiging defensive na lang ng sobra para dito sa pagpoprolong nila sa laban. Hopefully, bringing us to more than 15 minutes kung saan masasabi natin pwede na talaga silang lumaban kontra sa TNC. Kasi as of now, hindi man ganoon kalakihan yung gold lead na na-establish nila. Ramdam na ramdam mo yung pressure all over the map, kinokontrol ng TNC. Tsaka napakasakit na talaga ni Nomad. And this is very, I would say, alam na ng TNC yung teritoryo na to Namang sila ng 2,000-3,000, kailangan na lang nilang malaman kung Oh, no way! Naku, hindi niya nga alam binalikan doon. Kaya sabi ni Ohib, sige gagamit tayo ng Blazing Duet at basic normalin lang muna dito si Heads. Pero makakaiwas at madadodge lang kahit papaano. Mukhang bottom lane muna ang sinusubukan puntirahin ng Blacklist International. Nandito si Heads sa ilalim ng torre pero 4 ang nagbabantay at idadive na nga. Pero matatakasan niya ba ito? Ma-outplay niya ba? Makuntikan pa yun! Pero hindi! Blacklist International ang makakakuha pa rin ng kill. Kaso yung TNC sa ibang lane tumatrabaho pala. a kill for a second-tier turret plus the turtle. Feeling ko, sobrang basic na ng equation na yon. Lamang yung TNC sa trade. Naalala ko si Thanos nung tinanong siya nung batang Gamora. Sabi niya, at what cost? Sabi ng Blacklist, everything. 2 tore. 2 tore, tas turtle lang kapalit. And this is still TNC holding on to that 3K gold lead. Blacklist International struggling to slow down the game and shut down Heads. Second death naman to ni Heads. Ang dami nilang pinapadala para dun sa Benedetta. Parang ang dami na nilang kailangang gamitin na resources o manpower para lang makakuha ng iisang kill. Well, makulit nga naman kasi talaga ang isang Benedetta. Tapos medyo maganda-ganda pa yung naging early niya. So ramdam rin yung damage. Kanina kamuntikan pa yata siyang makakuha ng 2 bawi. Pero fortunately ay hindi naman nakuha or nawala doon yung members ng Blacklist International. Pero right now, parang kahit sa gold, ramdam mo, nakakakuha dito ng maganda advantage yung side lanes ng TNC Yeah, ang laki nung lamang ni Bruno or the Claude. That's almost an item up. Oh, Sensui! Kamunti ka na. Akala ko kakainin ni Ryzen Nasa harapan na niya Parang alam niyo yung nilapag niyo yung pagkain sa tapat ng aso, yung kakainin na niya agad. Ito marunong mag-wait Oh, dinosaur. Trained dinosaur. Domestic dinosaur. Domestic dinosaur. Pero wala na, sabi kasi ni Ryzen, wala namang wave pops. So, ba't ko kakainin? Usually, yung mga plays dapat nangyayari yan around the wave. Kasi alam mo, yan yung kino-contest din ng kalaban mo. So, Blacklist International, now there's a wave. Oh, Sensui. Direct shot pa rin yun. Tapos ni Sensui, Kailangan niya hatang humarap na ng sobra. I think at this point parang siya na nga rin ang pinaka-aasahan nating maghaharap o magtatapang na lang from Blacklist International considering na Florin nga naman din yung roamer nila and from or for yung Pakito na meron sila dito, parang gugustuhin mo sana maghahanap siya ng ibang mga targets o mga pick-offs pero aray, ang sakit na ng mga star shatter din. Late game ang heart ng Blacklist. Nararamdaman din nila yung late game ng Novaria. And the Novaria late game. Oh, Sensui! Kamunti ka na. No, oh the Novaria my late game is goodness. definitely something na kailangan talagang abangan if you are a TNC Pro Team here. Pero mukhang si Nomad ngayon ang magiging sentro ng damage ng TNC. They're going to start this Lord. Oh, may Bridget, yung yung star shatter, 2/3 ng buhay ng Bridget. Ang hirap naman nito. Gugustuhin mong mag-focus sa kung paano mo isusustain yung mga kasama mo pero ikaw mismo parang hihirapan ka ng isustain yung sarili mong buhay. So parang at most, yung Blacklist International talaga, hanap-hanap na lang ng mga ibang objectives sa trades na pwedeng kuhain. Pero right now, ang bilis na lang ng TNC sa mga gusto nilang gawin. Pero kailangan nilang i-maintain to or talagang pabilisin. Kasi nga,
hindi pa natin nakikita na nagiging as successful ang TNC kapag tumagal ng sobra yung laban. And now that they have the First Lord, may chance silang makakuha ng isang inhibitor turret dito. They're setting up the waves. They have the Benedetta in the long lane. At nandito rin ang Novaria para mag-manage ng dalawang wave style sa kanyang range. Yeah. TNC Pro Team is definitely playing this by the book. At kailangan lamang nilang mag-push habang tumatagal ang laro na to. Taas ng hit rate niya, 37%. Considering na yung karamihan ng star shotters sa wave pinapatok. Ano lang, panghanap lang din. At Oray ko, 1,000 yung isang bola. yun ang nararamdaman natin, hindi lang yung mga star shatter, pero maging yung mga bola dito ni Nomed. Pero nandun na si Super Yoshi, may iwasan naman kahit paano yung Minoan Fury. Sensui doon, Appraiser's Rat, may bagsak. Pero si Super Yoshi lang naman ang tinamaan. Edward inangat kahit paano yung mid lane, pero mapupush pa din siya ng TNC. And TNC holding on to that gold lead at tuloy-tuloy pa ang kanilang pag-push. Punta tayo dito sa top lane at yung mga bola-bola ay tumatama na nga. Isang hit na lang ang kailangan. And that's one inhibitor turret down. TNC Pro Team now backing off. Madinis na pag-push ang ating nakita mula sa Phoenix Army. Grabe si Nomad, man. 0-0-0. Trabaho lang, walang personalan. Right yung Worldy, ang sakit na yata. Tore lang ang Tore lang nakikita ni Nomad dito sa game na to eh. Worldy para lang sa kalaban, tas Tore. I don't see any heroes from Blacklist. Aray. Tower, aray. Ayun, masakit ang bola ni Nomad pero mas masakit ang bola ni Hatred. Ayan. Grabe. Dalawang bola na hindi mo gustong saluhin. Iba yung nakikita natin ngayon na 11 minutes pa lang parang yung late game damage ng Novaria at Bruno na darama na ng Blacklist International. So even yung mga resources na ganito, sobrang nagiging struggle na sa kanila kuhain. Kahit na si Sensui, parang hindi na masyadong gustong magmatapang, pumasok, nag-attempt though. Pero hindi pa rin niya nakuha. Nag-warning shot yung dinosaur, men. Saan ka nakita ng bars, mga warning shot? Tinatakot-takot na niya eh. Kung may subtitle lang, sabi niya, sige, pasok ka pre, dali. Bilisan mo. Pasok ka. 1v1 with a great one, Edward. Tinakot lang. Ang dami ng masakit ngayon na. Parang kanina huli kong kita, si Halberd tsaka Heptasis pa lang ang hawak ni Heads. Hindi ko na alam kung meron pa siyang nadagdag right now kasi ang May sakit. magic blade siya doon. May magic blade, may malefic armor. Ay, may malefic armor. Malefic roar. May bagong item na. Mali mo, maganda yun, Malefic armor. Diba? Pangontra sa Malefic Roar. Yung physical defense ng kalabang mo, yung presentation, nako-convert sa hybrid defense. Diba? May suggestion na siya. Galing. Minsan lang yan. Pero parang napapabagal Only in nata MPLPH. ng Blacklist International ang laro na to with the gold lead staying at around 4 to 4.5. If they're able to steal away this Lord, Blacklist International might even take this for themselves. Speaking of take this, Ryzen dito medyo napalo o napa-half Aray. HP. Pero maging si Sensui din yata nangalahati dun sa Star Shatter na tumama. At may Aray. nakakasunod pang bola galing kay Nomad. Paano ka haharap sa ganitong damage na meron ng TNC at na-dodge naman doon ng Star Shatter pang muli pero grabe na rin dito yung control o yung pang-zone na ginagawa. Papasok na naman yata ang Blacklist dito. Gusto nila mag-attempt pero si Heads! Yung mananakot na ginagawa doon sa likod. Bloom na i-cast na rin dito ni Haji. Pero si Nomad, isa lang ang nakikita niya ang target. Isusunod pa nga yata niya dito si Edward nag-flicker in to get the kill. And may Star Shatter pa mula kay Hatred para talagang siguraduhin matutulungan dito. Yung Bruno ni Nomad na inahabol-habol yung mga membro ng Blacklist. At nandito si Sensui mag-isa. Hindi na kakayanin pa. 20 seconds. Membro ng Blacklist International, a 5v2 defense. May isa pang siege minion. Meron pang isa, kinakapitan ito ng TNC, pero na-clear siya nila Yume. One more wave. At madedepensahan naman pansamantala dahil meron pang isang wave na paparating dito sa itaas at mukhang sabi ng TNC. Ipo-focus na natin talaga. Netherrealm from Yue. Tamang clear lang abot sa makakaya. Pero si Haji ngayon na rin sina Oheb. Mukhang madedepensahan pa naman ng agents. At walang retribution holder ang TNC Pro Team with the Lord already up. Blacklist International is holding on onto this game. They could have actually taken that game. Medyo nag-hesitate lang doon. Nag-U-turn kanina si Nomad. And hinintay nila yung next wave however, pero umabot si Oheb in time for Blacklist to defend. You could argue na sana nag-lurk na lang ang TNC. Medyo mobile lead nila. Pero again, the damage output coming out from Nomad and si Hatred. Napakasakit na ng mga bola. Pero ito. Teka, nakikita ni Heads kung nasan sila. Oheb! At mukhang tatargetin niya ngayon pero dito naman sa may Lord. Mukhang ibang nagaganap. Pero
Pero si Eds makakatakas pa ba? Sinalo ni Sensui. Pero ngayon, ang mga miyembro ng Blacklist International mabubuhay except kay Sensui. Kasi my inabutan pa goodness. siya doon ng bola ni Nomad. Grabe yung dalawang side laner ng TNC all around the map. May plays na ginagawa, heads on the backline, hindi makahanap ng magandang entry si Oheb. Kanina pa siya napo-force at gamitin yung kanyang BMI. And they had to deal with the Benedetta habang pre-hit lang si Nomad on the front lines. And TNC Pro Team now with the biggest goal lead that they have. Kamuntikan pa si Nomad doon. Edward with a big play. At ngayon, tatlong natamaan na Astal Echo. Game-ending push na ba para sa Phoenix Army? Gigil na ngayon ang Phoenix Army. Kumakatok na sila. Hinaharapan ni Ryzen. Tamang clear lang muna para sa mga natitirang minions. Ang punto dito ng Blacklist International. Meron ding Lord na kinakailangang abalahin. Samantalang ang TNC mukhang uubusin na yung mga inhibitor turrets. Pero papasok na si Super Yoshi with a setup. Kaso nandun din si Sensui. Appreciations natin binagsak. Netherrealm sa may Bloom. Lahat ng sustain nandyan na para sa Blacklist International. Makiklear pa nila yung mga waves at makakapitas pa. Ngayon papasok pa si Oheb ng lazy Wow! 1-3 at mukhang nakakabawi na. Tatlo ang nawala, hindi dalawa. TNC Pro Team, they almost ended the game. Pero nakahanap ng play si Oheb. Oh my gosh, ito na yung 15 minutes na sinasabi natin. Unti-unti nang nararamdaman ng Blacklist International na kaya na nilang ilaban. Dito mo na makikita yung advantage ng Claude for Blacklist International. Long drawn-out fights favor Blacklist. Lalo, nandiyan pa yung mga heals mula kay Haji, yung damage na nanggagaling kay Yue. And with the protection layer of the Netherrealm. Sinabi natin kanina mukhang that's it, pero sabi na ang Blacklist International, hindi pa tapos ang laban. At mukhang bumabalik ang problema dito ng TNC Pro Team. Kanina lamang nahawakan na nila ang kanilang biggest gold lead of the game in 6.5. No, make that almost 8,000. Pero for some reason, hindi pa rin matapos ng Phoenix Army ang larong ito despite holding on to that lead. At ngayon, pataas na ng pataas ang power spike ng Blacklist International. Ang hirap, parang isa pang kalaban ngayon ng TNC yung hesitation talaga. Kasi nandoon na sa kanila yung mga potential o yung mga napakaraming chances and opportunities. Pero yung mga maliliit na bagay, gaya yata nung U-turn na nabanggit kanina, parang ang laki pala ng mga pwedeng maging epekto nun in the long run. Yeah, now they have to face the reality ng situation. Ang laki ng impact, ang laki ng presence ni Claude sa frontline. None of them can deal with the Claude right now unless ma-petrify siya ni Heads. Walang purify na hawak si Oheb, so that is a big threat. But you also have to take note yung mobility, yun yung magiging problema ni Heads dito dahil napakabilis kumalaw ni Claude, especially with full stacks galing sa Art of Thievery. And the Art of Thievery earlier, nakita natin yung additional attack speed na nakukuha nito. Tinunaw si Super Yoshi and even the bravery of one Filipino sniper with the Wind of Nature kasabayan ng kanyang ultimate. Napakahirap i-deal if you're TNC Pro Team. Mas mataas pa rin naman ang current win rate na meron ng TNC Pro Team dito, especially if they're able to secure this potential evolved Lord, pero mahirap na to. Blacklist International nag-clock in na ang late game ng Florin. Kailangan maganda yung timing dito ng TNC with all their spells. Sync it up, laban kay Claude, yung Minowan's Fury, pinakalaking threat nila dito. Heads, okay. Muntik ma-burn yung, kala ko binurn yung Petrify eh. And now with this Lord, lulutuin ato ng Blacklist International, kasabayan na rin si Ryzen. And mukhang magsasayawan muna tayo dito habang nagkakaroon ng mga pag-ayos ng mga wave doon sa may bandang itaas at gitna. Ayan na yung yung galaw typical jungler. Ikot-ikot lang, joystick lang. Joystick muna, papakita. Sensui? Pero ayun, humarap yata ng medyo sobra. Kaso nakikita or nakatago lang ang mga miyembro talaga ng Heads, both teams right now. Kaso si Heads nakakatakot na naman yung nagiging pwesto niya, yung panlilikod na potentially makikita muli natin. So mabuti nang nag-iingat o nag-group up ngayon ng Blacklist International, pero baka maging ano din yun sa kanila, maging disadvantage kapag ka na... Ay, pero wala naman. Namalayo pa naman si Heads. Okay, bumalik si Heads. Slow pushing yung opposite side ng mapa. So this is in favor of TNC. Makakapag-cut ng dalawang wave, by the way, si Heads. Blacklist International, they need to go back. They need to go back. Naku, kailangan yata depensahan ito. Andito na naman si Edward. Medyo itatry niyang sagutin ang ginagawang threat ni Heads. So ngayon, dalawang XP-laners natin. Kanina pa nagkakakitaan talaga. Samantalang junglers, tamang sayaw lang dito sa Lord. Pero labanan na ng retry ito. Mukhang i-reset ni Ryzen ang Evolved Lord and Sensui na naman kakalabitin. This will be one of the longer... Oh, no! Uy, kaso si Edward ngayon ang nahanap at bibigyan. Tatlong miyembro yun ng TNC na itatry siyang patumpahin. At mukhang hindi na siya makakatakas pa. Si Oheb dito itatry gumawa rin. Oh, the damage! Ng kanyang makakaya. Pero yung mga bola mula kay Nomad, mas kinederem, hindi kakayanin. Sensui
magpapakitang gilas tayo. Mukhang mapapawian siya. Hindi mortality. UN nabuhay din naman kaagad. Pero kumakatok. Haji is down as well. That's a maniac for Nomad. Mukhang magiging savage pa yata. At savage na! At sa ilalim ng bola ni Nomad, a Savage to secure game number 1. Wow! Raid Boss, Giga Chad, lahat na ng adjective para lang ma-describe